Hello mga Pards, mapagpalang oras sa inyong lahat. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako nagko-convert ng dati kong video into MP4 para magamit ko ulit kung may gusto akong kopyahin na portion doon. Una, punta ka doon sa intended videos na gusto mong kopyahin o reconvert to MP4. Tapos, click mo yung share. Tapos, lalabas yan. I-copy mo na lang yung link. Okay, so meron na tayo link. Punta tayo sa Google or YouTube. Maglagay tayo ng video converter. Ang ginagamit ko dyan is ito. onlinevideoconverter.com free video converter. Click mo yan. So, lalabas yan. Online video converter. Disclaimer lang po. Hindi po sponsor ito ng online video converter. Gusto ko lang i-share kung ano yung ginagamit ko. So, punta tayo dito sa convert a video link. Click mo yan. Tapos, lalabas yan. So, i-paste natin dito yung link kanina. Natin yan. Eto na yan. So, mapapansin mo dyan yung format niya is MP3 lang. Pero merong arrow dito kung saan pwede tayong mag-choice. Mamili tayo kung anong conversion ang gusto natin gawin. So, since MP4 ang gusto ko, click ko yan. Lumabas yung MP4. So, yung MP4 ang choose natin. Ang pinili natin. Yan, MP4 na. So, click mo yung start. Yan. So, magkakaroon ka ngayon ng option na i-download yung gusto mong kopyahin into MP4. So, pag click mo yung download, yun, magda-download na yan. Wait lang natin na makompleto yun. Yun, completed na. Ibig sabihin, nasa download nyo na yan. So, pupunta kayo dun sa download. PC, ito yung download ko. Ayun na yun. Ganun lang kadali ang mag-convert ng video to MP4 para magamit mo ulit. Thanks for watching mga parts.